Diyan sa nasinto paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong official summer station. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Talagang summer ang saya-saya dito sa Pangasinan. Halina na mula Lingayen Beach, saya di mapantayan. Kasama barkada, buong pamilya. Summer ang saya. Oh, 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 Pangasinan, sigaw ang dago. Init at saya, sabay-sabay nating maranasan. Radyo Pangasinan. Your fun under the sun summer station. Summer ang saya. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa maglista kauunan ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, good morning! Masanto sumabig, good morning langula da balang sinansakay. Wadyalan sa programa na hinggagala para da saray tagadbalay na binmalay. Programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng binmalay, bayan muna bago sarili. Siyempre, kolong kantabayo, amigo yo, RJ Beremenens at your service always. Kana siyempre sa partner ko, Leon Elorde Castro Jr., Oscar Head Binmalay, Oscar President at Probinsya Pangasinan. Good morning, partner! Good morning, partner RJ, at saka una-una, dantarin lupen sa listeners lang sa programa ng PM o Binmalay. Nasanto siya kapag namin, kana God bless, kana makaroon kinatariwan balita dyan pari na Binmalay. Yes! Partner RJ. Yes, nga wala rin narirungol kung watang kalado opisina, partner, alikas ko. All partner RJ kasi, medyo masakit at unungan sa amin mabanon nyo, unungan sa text na sa Region 1 Operation na Chief Operation na DPW sa Ulara dyan Binmalay natin. Yung mga specula namin na project ang ilog ng Binmalay, partner RJ. Oy, talaga ha, so mampre-pre para kilat, antak at sa may bunagya simba at lima dyan may undersecretary na DPWH. Singa umpawila mo natin niya agaw, partner. All partner RJ, wadya district, wadya region, pero naman dara may ipapagawin mayor ya kailangan nagawin dyan bayan na Binmalay, akin at timuton na, especially sinanda mo partner RJ sa ilog. Kasi medyo nakakapulay ilog tayo, description ng partner RJ. Tasiltad la, wala ramay impalapag ng mayor na nakatungtong to undersecretary, dasara may akin at siltad laray ilog, ang tinupag gawon, so kaya laman natan na libor da partner, talaga indanda aksyon. All partner RJ kasi kabutan so ang tambula, ano dyan Binmalay, araratan niya project, nagagawin ng mayor, siyempre, natatawag sa luta, siyempre sa kaya Garden District Engineer, ang tatawag sa trabaho to, ng mula na MMC, ng Metro Manila Commission, natatuwa ng tura, masunod po ang gawin, ang tura quality na dapat siya gawin na Japan na Binmalay. So, ang tunura si sabi na partner, Manalagar Kila? Sa aming tested sa Kalapyan, kapasan, kwanto mga 10 to 11, sabi lang po siguro partner RJ. Okay. So,
ang ganda naguguno yan. Anto yan tungtuan karman nasa pisyalisitan nila sa may selebrasyon na Pisedayat, partner. Sa may impang-meeting ni Karuman, tala ko na patawag ng mayor si may kila, appointed la sa Chief of Police na Binmalay. Oh, no. Si Colonel Saigo, tiyata sa tourism, sa GSO, sa PIO tayo, talarong nila na siya, dami gawin tayo yung poodle fight at sa may Pisedayat. So, sa uno lang sa mga programa, kung nagawan libot, malapod dyan na simbahan, kung narap di man na dayan, nagawa sa misa, siya nagawa sa Rubel pa rin. Dayan tayo, after that, wala rin pagalaw. Dahil, siguro tuminag mayo, kamputang namin 11:30, at mga alas 10, warata na uga pula sa Budal Fight, namin yayan siya na Binmalay, namin na empleyado, anay pulis, anay parating council official, yan doon po yung Budal Fight na nagawa, di matbiwag tayo, partner Ajay. So, parad pikakabat, nasaray mandurangal natan, ditad Binmalay, antiga po na misa, antiga po na libot, anton oras sa Siguro sa misa, partner, tabi ko tinak natin na kinana Father Jill, Cereso, siguro, ulibot, mga 6 o'clock, in Kaposan, nasukbal ito mga libot, yung di magbiwag, nagawan tampo sa misa. So di man lang nagaway misa, okay? So, matupal na misa, lugar pa rin, di man nagdayan, taki ko din, di mo nakaruman kina na Vice Mayor Mamita, wala may motor di man, na usaran, sarap karum di man na usaran na magulo, nakasumpal ito man, wala supa, may laro ng lahi, di man, nagawon na, palaro, nagdayan, kasumpal na palaro siguro, nagawa, so, the longest model fight siguro partner tayo. Yes, okay tanda nung saya nalak nga impormasyon na partner para pikakabat na saray taga Binmalay partner parang yung gagasusin dyan sa Budal Fight parang sinagot na ni Mayor ata yan. Partner Andy, nagkaruman kapag kami palo kulang sa taong ito na mga nakami siguro duwara yan makuhi Uy! 250 o 300 kilos pero dagal kasi simbalan din ba yun kasumpal na umpurmaray amin na ay sa gobyerno na Binmalay kasumpal ko magtawag na rin ito kanya-kanya lang na mambudol pa niya amin invitan na bisitas tayo pa na rin. Okay. So, open na after siguro i-relan nila may kawali ng gobyerno. Ang dukitan. So, after that, i-open la the public, partner. Partner ID. Kasi Masaya. pagkamakin mo niya, mamakan nila ito. Wala bisita tayo. Katulong tawag mo larang partner ID. Okay. Kasi kalong playon, so amin yung empleyado, sumula demand, mag-border fight, ganito natin, nagmalata kayo, tanong na po kayo, sila pa yung mga kasama, pintura may empleyado dito sa amin na isa plano, wala marakit, iparang nang tayo ulupa na Binmalay, tala po ng tamula, marakit na ulupa na Binmalay, kato na sugawan tayo, matutulog namin ng barang officials, ipapangulo na sa ABC na yun, wala mo sa amin na ahensya tayo, every department, ibitan ko mo kila 33 presidente na sana senior yung ulupod sa may lamisan na Oscar na di sa Balyo di Father RJ. Wow. So, okay tang. Kasi biyernes tanaw, ang apulay lubad sa atan. Sa Mayo 1, biyernes sa muna, hanggang nalilingo, partner. On Father RJ, biyernes. So, walay time. Pangkanaw-nawa. Kaya talagang unlaray empleyado ditan. So, jada sa pangkanaw nani manay partner with your indulgence iplita may interview kami karoman si Mayor Pet Merera baka may mga announcement ka pa dyan na pwedeng i-share sa ating mga kababayan dyan. Labay ko laban in padating laban pag-arte sa senior citizens sa Tiro Binmalay yan nagawas sa saya so pahilan tayo na saya sa centenarian no May 6, di ba na di Patricio Center, takap-ipar mo na from 8 o'clock, ang gagaran mga nasumpal, yamin ni Raya, so inan tayo aray, sinti aramay, mambol aray, 180, 90, 95, 85, kami nilarama na 2024,
2025 po na iter laman talaga ng daya centenarian ya 10,000. So talaga makalagay. So what we need is a rest out. Meron kabuhan na pali-palisipan kung kasi yung kilaraya. So senior tayo. So after that siguro lapod-labay ka mula. Happy birthday na lang din. After the May 6 supply na. So fighter tayo na sa birthday gift na birthday January, February, March. After the financial malala ko no May 6. Kasi pag tumalo, kaya sumapalitin sa first chance na social pension tayo at itong bukatampol na first week of June o last week na May, yung sa may second tranche na social pension partner algisan, isublay naman sa birthday celebrant. Hanggang manundaya ya palayo na tayo sa akin senior, habang wala rin sultan nilang kailangan dapat namin namin panrajit kano, dahil tayo na importansya tan panasikaso sa akin senior citizen tayo partner budget. At sana all, walang masaol. Sana all walang saan kato na panrajit, medyo sa oras ka, kaya oras sa interview ng mayor, na padating mo niya, si mayor ang tama, uli-libon-libon, tayo tayo, discussion na nagawa ka ito na agiwapagan ng tukamanira, iya pangkailangan na nantaan na sa munisipyo, nantaan na sa mayor tayo, doon tayo narinig yun, empleyado mi, ang tukamanira tayo, narinig yun, medyo labayo, labalo at mantik sila ba sayan istasyon o kaya ibagay din sa ng programa, pero nasiktiran na makasabira at kinan Mayor Herrera, dapat aksulat ang pusgawon ng tabla panel. Ang tulabay, so, korupsyon na binmalay, bayan muna bagong sarili. Dan sana o nakapimasahol para natin. Habol ko pala ba't karuman mo talaga na nang kulim tayo laban mo rin senior citizen na 5 kamod na provincial capital. Antoy pinagdak mo di man na partner? Actually, iko-trita legal attorney Robitorio sa legal officer tayo na provincial na po na ba di pa natin siya kaya may nagkarumi ako kortisikol no kapigan yan nagkano di ba namin sudain ni Kirin Governor na opisyal na OSCAP kasi bilang OSCAP siya mismo na turi kailangan ka si kwanto masulat ak lang ka doon na para masulat iba Kirin Mayor kailangan para masupang kailangan na senior citizen ang napiga yan wala proyekto di kung kumot kinira Atty. Robinos yung kumot baka hindi lang natin hindi na namin alam na OSCAP na may mga project na pala nating provincial government na para sa mga senior because not related to the OSCAP. Yes. Alam namin yan at alam namin na ito'y aming ipaparating sa ating mga lahat ng mga OSCAP para may parating sa ating mga senior citizen. Kaya gusto ko na yun ang mangyari na malaman namin kung ano yung mga ginagawa ng provincial government para makatulong sa ating mga senior. Kaya ilalakad ko rin kung ano mga kailangan na mga proyekto na dapat bigyan ng pansin ng ating provincial government partner Ajit para mabigyan natin ng tamang pag-aasikaso o pag-aaruga sa ating mga senior citizen partner Ajit. Not only in Binmalay but in the whole province of Pangasinan. Yes, partner Ajit. So nagpunta ka doon as OSCA President ng Pangasinan itong si partner Leon Elorde Castro Jr. In his capacity as OSCA head. In your capacity as OSCA head ng Pangasinan, talagang pinaglalaban mo not only in Binmalay, partner. Kasi alam mo partner LG, siyempre kailangan natin bilang mandato sa ating posisyon bilang president ng OSCAP ng buong Pangasinan, hindi lang dapat natin asikasin ang Binmalay dahil alam natin kailangan din ng ating mga senior ng iba't ibang bayan ng ating lalawigan ng Pangasinan. Kaya being OSCAP siguro, titignan ko rin yung kakapakanan at yung mga kailangan ng ating mga senior para ma-address ang ating provincial government. Kaya gusto ko makipag-dialogue sa kanila para malalaman natin kung may mga nakalatag na ba o may mga ginagawa na ba na proyekto ng ating provincial government para alam namin na ipagsabi sa ating mga bawat citizen ng bayan-bayan. So kung yun ang mangyari,
Pagkikita natin kung ano mga programa, siguro we'll ask for siguro kahit isang meeting ng buong OSCA ng Pangasinan with the BISCA, being the accredited senior citizens organization, para malaman ng isa't isa at magandang harmonious relationship ng bawat isa tungo sa pag-aaruga at pag-aalaga sa ating mga senior citizen. Ayun yun. Dahil alam mo naman, pagka senior citizen ang pinag-uusapan, kailangan talagang arugain yan ng ating mga seniors, di ba? On Panaraji, katuna, na-reflect Panaraji at siguro si Arong Naraya, medyo may internalugay na kano na-reflect na naman interview kina Mayor, na si balak na baka na boss Panaraji na interview sa kay Hepe. Yes. Nabalo na Binmalay, nasumpal na Hepe, interview na sa unang panalawigan, sa unang bayan, then to the different head of offices kung maginagawa nila ngayon sa bayan ng Binmalay at Panaraji. Para maganda ang gagawin natin, programa natin para malaman ng bayan ng Binmalay na tayo po yung transparent at ang mga katanungan nila, kung napunta tayo ng licensing, may mga text dyan na dapat sagutin ng ating hepe ng BPLO, licensing, engineering, sa treasurer, para mahinaing nila kung ano man mga problema na kanilang nararanasan sa bawat departamento ng ating bayan ng Binmalay at Panaraji. Yes, okay. So, thank you, Partner. Thank you, Panaraji. Salamat at God bless at kita-kita ulit tayo bukas, Panaraji. Okay. Si Oscar Head na Binmalay, Partner Leon Elorde Castro Jr. at kay Batay Sayang Programa, Oscar Head mo at President na sa Interon Luyag na Pangasinan. Talagang agamot ang tutunda ay mga kakanunutan na sa ratay nayarin proyekto, pakatulong at saray senior citizen at Interon Luyag na Pangasinan. Sana all, walang mas... Ha? Okay, Jada, patuloy na saya na programa. Paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Ay, good morning muna kay Gaspar family. Yan sa Kalit. Yan sa Papaguyan, sa Sitio Bagyo Taloy. Good morning. Kay Kap Will Soriano. Natabunan na yung mga ano dyan. Yung mga lubak-lubak na kalsada. Inayos na ni Kapitan Will Soriano dyan sa Papaguyan. Good morning. Yan sa Barangay Kanawalan at sa mga nagpipiesta pa, pipiesta dyan sa Gayaman. Good morning. At syempre dyan sa may Malindong, dyan sa Barangay Pulong, dyan sa San Isidro Sur, Norte. Good morning. Sa ating mga kababayan dyan sa bayan po ng Binmalay. Yung pong theoretical driving course dyan sa bayan ng Binmalay, yung mga taga ibang bayan dyan sa 2nd District, pwede na po kayo na magpalista. Ayan, punta lang po kayo dyan sa munisipyo ng Binmalay. Open po yan, ating mga kababayan dyan po sa may 2nd District. Dahil syempre nasilbihan na yung mga taga-bayan ng Binmalay, ini-open na po ni Mayor yan para sa ating mga kababayan sa iba't ibang bayan na sakop ng 2nd District. Ayan, 48 minutos, kasumpalan na alas 8. Dasayan pang kanaunawa at iparungol ko pa sa isi kayo. Sayan na matalisiw idea o reaction mat na Mayor Pete Merera sayay usaping postponement ng barangay election. Dahil ang usapin po dito meron na hong nakalaang pundo para po sa barangay election. Bakit kailangan pang hindi ituloy? Dahil ba sa usapin na pwedeng magamit yung pondo dahil sa krisis, billion of pesos nakalaan na po yan. Paano pagka pinuspon mo uli yung bang nakapundo dyan?
yun pa rin ba yung halaga na pwede nating gamitin sa mga susunod na 6 na buwan? Ganung may krisis ngayon, o baka magdoble pa. Yun naman yung pag-aanalisa ni Mayor Pet Herrera patungkol sa usapin na yan. At narito po ang bahagi ng ating pakikipagpanayam kay Mayor Pet Herrera patungkol po sa usapin na yan. Okay, go ahead, Diner Rexon. Ito yung magandang kasagutan yan. Kung mismo nipopostpone nila. Kung titignan natin, yung buffer fund natin, alam natin na nakakaroon tayo ng foreign exchange reserves. Ito ay layunin yung depensa ng halaga ng peso. Ngayon, sa pagdedepensa ng peso ngayon, dalalan natin nagkaroon ng yung sa gulo sa Amerika. So, ibig sabihin, ay kung titignan natin yan, magkakaroon na naman tayo uli ng panibagong pagtaas yan sa dahilan, alam natin na ang mismong Amerika gagawa na naman ng bagay kung paano niya bibigyan ng solusyon, paano o kaya magkakaroon ng retaliation kung sino man yung gumawa niyan. So, magkoconcentrate nila. Sa pagkoconcentrate nila yan, ay siyempre, naapekto na naman ang mundo niyan. Okay? Pangalawa, yung National Government Contingency Funds. Alam natin, hindi natin masasabi. Sasabihin natin na minsan may dumarating na bigla-biglang lindol, baha, anuman bagay na dumarating na calamity. So, o di kaya mga gulo, contingent fund yan. So, ibig sabihin yan, gumukuha tayo doon, gumakalaw tayo noon. Kagaya ng emergency situation na yan, na nakikita natin anong rason ng mga mambabatas, bakit nila ipopospone. Kasi, urgency measure yan na ginagamit nila. Kung nagamit nila sa emergency situation, biglang gastusin ng gobyerno, sa palagay niyo ba, may babalik ba nila within the period of 6 months na sabihin nila o tutuloy na natin saan sila kukuha? Samantalang kung titignan natin, mayroon ba tayo mga produkto na nanggagaling sa Middle East na parating-parati? Hindi kagaya noon, sa isang araw, 100 mahigit na barko ang nakalinya dyan sa mismo ating pantalan, doon sa mismong sa Tondo. Sa palagay niyo ba, malaki ba ang singil natin sa tariff tax ngayon? Wala. Kumbaga, yung let's say 100%, baka 80% lang nasisingil natin or 60%. So, sayang yung 40%. Paano ka makakaroon ng recovery program dyan sa mismong sinasabi natin na may babalik natin? Paano yun kung may pinuspone pagdating ng after 6 months? Saan sila kukuha uli? Tingnan mo yung oil price stabilization mechanism. Walang permanent fuel subsidy fund. Pero target subsidized na transport farmer na kapag tumatas ang presyo ng langis. Doon tayo. Nagagamit din natin yun. So, yun ay mga source ng buffer natin. Yung government borrowing capacity. Makikita natin, malaking utang natin sa foreign investment. Ilan na bang trillion yan? $17 trillion. Paano natin mababayaran yung principals? Paano namin mababayaran yung interest? So, ibig sabihin, kung hindi natin binibigyan ng pansin, government financial institution, kagaya ng PNB, Land Bank, marami nag-uutang ngayon Ito lang sa mga empleyado namin, nangungutang sila. Puro loan doon, loan dito. London Bridge. Even the teachers, nag-loan sila. Because of the economic crisis. You see? So maraming pinagagamitan yan. Ngayon, gagalawin mo pa yun. Ano mangyayari na doon? Paano mo may babalik yung pondo na yan? Dahil yung pondo na binigay nila mo ngayon, iba yung bukas. Dahil yung bukas, tumaas na yung presyo, yung paggagamit ng papel. Yung mga kontrata na yun, iba na naman doon. So,
Yun ang ano ko. Yung rice buffer stock natin, ng managed by National Food Authority, sa palagay ba, masisigurado ba natin supply ng bigas? So, kailangan mag-aangkat din ng ating gobyerno, gagamit din ng pondo. So, yun ang anim na pinaglalaan ng ating gobyerno. Ngayon, pag yung lahat ng mga buffer fund na yan ay nagamit, nagalaw lahat, paano magpupondo? Mapupuntan ngayon pagdating after 6 months. Sana nga pag-aralan nila. Hindi ako against yan. Walang problema sa akin yan. Kaya lang, ang problema, may-use up na yung mga buffer, yung 6 na buffer fund natin. Magagalaw na. So, anong magiging gagawin ng ating gobyerno pagdating ng 6 months? So, in my understanding, Mayor, ang pinapaliwanag nyo, kailangan matuloy na. Dapat matuloy. Dahil pag nagamit yung pundo, mahirap nang ibalik ang Mahirap. 6 months. Yes. Kung sakaling i-extend ng 6 months, Yes. wala nang pundong makukuha. Yes. Kaya na yung pundo, gamitin na. Yes. Laging si Amy ang ang nagpapanukala. Laging si Amy ang nagpapanukala. So, ayun po yung... So, hello. Yan po yung paliwanag ni Mayor Pet Merera patungkol po dyan na sana matuloy na ano po at yung pondo magamit na. Kasi pagka pinospon mo na yan, iba na naman na pundo. Paano pag wala nang mapagkuhanan? Di ba? So, kailangan, kung may pundo na nga naman na yan, tuloy na lang, di ba? Yun. So, nga pala malamang oras dasaya na programa na liknay balay. Ande. PEM, parte na sa programa tayon PEM, naniman may liknay balay, Idol RJ, okay? Kalopakan tabay tayo si Engineer Nexon Dakal, diada aspeto technical, syempre, diada sa paway si kapartner Leonel Orde Castro Jr. Very busy la sa Ryan Kaplusan. Jada nabuas lamat at manulot tayo saya na programa PEM. Alas 8:30 hanggang alas 9 nakabasan jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nueve ng umaga, PAM sa Rinmalay. Dito lamang sa inyong paboritong himpilan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. PAM